Hello YUM students, welcome ulit sa uh, panibagong lesson natin sa disciplines and ideas in the social sciences. So we are now on uh, lesson 2. So last week we were able to discuss uh, social sciences, but we did not just uh, explore the uh, concept of social sciences. We also compare social sciences with other disciplines. We compared it with natural sciences and humanities. So mas lalo natin na appreciate kung ano ba talaga yung nature and functions ng social science discipline. But right now in our second lesson sa DISS, uh, we are going to explain the major events and its contribution that led to the emergence of the social science disciplines. Ayan ang ating most essential learning competency for this uh, session. So, meaning to say, uh, social science, as much as natural sciences and humanities, meron siyang mga sub-disciplines. Meron siyang mga branches. okay? Wherein, yung mga branches na yon nag-aaral din ng society. Sa iba't ibang uh, aspeto nga lang ng society. May nag-aaral ng uh, economic aspect may nag-aaral ng political aspect ng society, may nag-aaral ng uh, psychological aspect. So, yung mga nag-aaral, generally, ng uh, society are all social sciences. Pero ngayon sa ating session, pag-uusapan natin na uh, kailan ba nag-emerge ang mga ito? Anong mga reason bakit tayo meron mga iba't-ibang social science disciplines? Ano yung mga historical events? Ano yung mga major events na nag-push sa mga discipline ito na mag-emerge? That's why uh, up until these days, kasama natin sila. Okay, nakakatulong sa atin na mag-resolve ng iba't ibang uh, social problems, okay? So, uh, alamin natin. So, nabanggit ko na ano-ano yung mga historical events. So, meaning to say, uh, gagamit tayo ng mga historical perspectives sa ating session para maintindihan natin uh, ang pag-emerge or the emergence first understand the uh, the emergence of the social science disciplines. All right? So, uh, Ah, uh, yung human knowledge, balikan lang natin, no? Pwede siyang pag-aralan uh using the uh, methods of humanities, pwede rin naman uh, through the methods of empirical sciences. So meaning to say, yeah, uh, it can be studied uh, through its through the records uh, ng mga human experiences na pwede natin makita sa field ng humanities. Pwede rin naman siya mapag-aralan na uh, through empirical analysis, di ba? We uh, we do we do not just observe. We um, gather data from real world, from the physical world, and we use also our uh, senses, di ba? So, uh, magdadwell tayo sa mga observable facts. Pwede yun, okay, for us to acquire knowledge. Alright. So it can be either acquired through uh, the discipline of humanities or through empirical sciences. Kagaya ng napagu natin last week. Okay. Uh, natural sciences is not the only it's not the only uh, science that use or employ empirical analysis. Okay. Social sciences also uh, uh, use empirical uh, uh, analysis because social sciences is also under the influence of positivism okay so uh, ibig sabihin naniniwala sila na uh, it, yung pag-acquire ng knowledge through empiricism it's way uh, superior as compared with acquiring knowledge through religion or superstition okay so paalala ko lang yung uh, positivism ito ay uh, pinropose ni uh, August Cants, isang uh, Age of Enlightenment thinker. Okay, so ang focus natin ngayon uh, uh, hindi humanities, although uh, syempre lagi namang uh, uh, may, may magkakambal ang social sciences at humanities, may uh, portion din na magkakambal ang social sciences at natural sciences. In spite of that, the very focus of our session will only be uh, uh, sa social sciences disciplines. Paano nag-emerge yung sociology, yung economics, yung uh, psychology at yung iba pang social sciences. Napakaraming social sciences but uh, for this video, uh, meron lamang akong 5 uh, to 6 na ipepresent sa inyo na social sciences. So, pwede nyo naman tignan, basahin yung worksheet or kung meron kayong mga modules sa bahay, textbook, pwede rin kayong magbasa-basa over the internet. Just make sure that your, uh, you know, your resources are uh, reliable, de ba? Pwede rin kayong manood ng mga YouTube videos para naman ma-familiarize din tayo sa iba't iba pang social science discipline. Lalo na kayo, you are YUM students, de ba? You're expected to to uh, to be familiarized first and foremost sa humanities and the social sciences de ba so uh, kung yung stem sila ay uh, more on natural sciences applied sciences kayo naman sa yung so you are more on uh, humanities and social sciences but for this subject social sciences tayo Uh, uh, may uh, mga subjects naman kayo sa yums na humanity subjects such as introduction to world religion, may mga core subjects din kayo na humanities, like uh, philosophy, okay and then uh, SIPAR. Alright, so pag-usapan na natin uh, paano ba nag-emerge ang mga social science disciplines gagamit tayo ng timeline na ah, para maintindihan natin ng lubusan, ma-visualize natin ah, yung ah, mga nangyari sa kasaysayan. Pumili ngayon ako ng mga yugto ng kasaysayan na kung saan ay makakatulong sa atin na, na ah, ma-appreciate, okay, maintindihan ah, bakit ah, sa panahon na ito ay nag-emerge ang ganitong ah, kaisipan o ganitong nga ah, pag-aaral. Ah. Okay, sa aking timeline na inilagay dyan, mabasahin ko, meron tayong classical antiquity, meron tayong medieval, uh, tawag nila dito minsan ay middle age, middle ages, sometimes ay uh, dark ages, pero uh, syempre, uh, hindi lahat gumagamit nun kasi it has you know, negative uh, connotation. So, renaissance and the age of exploration, age of enlightenment, and the uh, age of imperialism industrial revolution bakit ko ba pinagsama ang renaissance and uh, age of exploration at saka age of imperialism at saka industrial revolution okay kasi depende kung paano mo titignan ang kasaysayan pwede mo siyang tignan sa iba't ibang perspective pero kung pag-uusapan natin ay panahon na mismong uh, Taon, years, they happened on the same uh, range of years. Same bracket yung Renaissance at saka Age of Exploration as well as yung Age of Imperialism and Industrial Revolution. So para mas ma maiksi ma ma na lang yung presentation ko rito, kita nyo na agad yung overview ay eh, uh, eh, ganyan ko na lang siya isinaiayos so please take nota although i am uh, you know we are revisiting world history in our uh, session for this day hindi natin sinama yung ibang bahagi ng kasaysayan kagaya ng prehistoric times yung mga ancient civilization mga river valley civilizations like in Mesopotamia in ancient Egypt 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 ancient egypt ancient china ancient india okay so we have started here in classical antiquity okay which happened in greece ancient greece okay or classical greece sabi ng iba and uh, in uh, ancient rome or classical rome diba roman empire during the times of Roman Empire. Yun yung classical antiquity. Yun ang ating sisimulan. Bakit kaya ako dyan nagsimula, malalaman din natin mamaya. And then, di ko rin sinama rito yung 20th century to 21st century. Although from time to time naman, maibabalik ko, maikokontextualize ko yung ating mga pag-uusapan sa 20th and 21st century. Okay, hindi ko na isinama dito, first we are living in 21st century, nasa 21st century tayo. Second, uh, sabi sabi ko nga eh, eh baka lumiit tong uh, aking uh, presentation no, hindi natin masyadong makita yung mga nakalagay. So, uh, basta itong aking ipinresent na uh, timeline, definitely makakatulong sa atin yan to appreciate kailan banda dyan na nag-emerge ang mga social science discipline na hanggang ngayon ay uh, nagbibigay ng tulong sa atin, napapakinabangan natin. Okay, so let's start off with classical antiquity. Classical antiquity. So, classic, antigo, pero hindi porket luma ay uh, wala ng pakinabang. Ang an laki ng naiambag ng panahon na yan uh, sapagkat hanggang ngayon, uh, napapakinabangan natin yung mga contributions nila in different fields be it in natural sciences be it in humanities be it in social sciences okay although those disciplines that I have mentioned are not exactly uh, the same nung panahon ng classical antiquity, but they really laid the foundations of those disciplines. If it's not because of them, wala, wala tong mga uh, discipline na ito kasama natin. They really laid great foundation. No? Sobrang uh, laki. Kasi yun na rin ang ginamit ng ating pang mga forefathers okay, sa so mga next generations. Ayun na rin yung mga dinevelop nila, yung mga idea na nagmula sa classical antiquity. Ang sabi ko nga, ko nga dyan, uh, dyan isinilang yung western philosophy. Alam naman natin, when we say uh, western, it's European. As sa Asia meron ding eastern philosophy okay pero dito sa ating pag-uusap ang ah, nag-focus lang tayo sa western philosophy although marami ring ang bag talagang eastern philosophy kila Confucius, Lao Tzu in all okay but the uh, ayun nga, dito dito tayo ang ating scope ng ating pag-aaral ay uh, di, uh, nasa western philosophy kasi mas nakita yung ano rito eh yung connection ng evolution ng uh, philosophy ng mga disciplines Alright, so ang coverage natin dito na time frame sa Classical Antiquity, okay? Sa Classical Antiquity, it's somewhere between 8th century before Christ to 6th century Anno Domini, Anno Domini, Anno Domini. Ayan. So parang it's uh, 800 years bago ipanganak, ipanganak si uh, Jesus Christ, diba? 8th, 8th century BC kasi, and then uh, 600 years pagkatapos niya nga. Uh, uh mamatay, di ba? Pero sa mga non-Christian country or uh, sa ibang tao rin, instead na BC at AD ang ginagamit nila, they use uh BCE and CE instead. BCE instead of Before Christ kasi BC is uh, uh BC stands for Before Common Era. Uh, CE common era. Eh yung uh, panahon natin, yung anyo domini Okay, so it's okay. Nasa Christian uh, country naman tayo. And uh, sa ko wala namang masama kung BC at AD ang ating gagamitin for uh, our discussion. Yung classical antiquity. Ano-ano bang mga Western philosophy ang umusbong dito? Kung iisa-isahin ko yan, hindi tayo matatapos. Okay? Baka <laughs> abutin tayo ng year 2030. Kung gaano katagal tong 8th century to Sobrang dami. Ako na nagsasabi sa inyo. So, pwede natin tignan yung mga overview nun sa internet. Okay? Pero, sasabihin ko sa inyo yung mga umusbong na makaisipan sa kanila na nagbigay daan sa pagsilang ng mga social science discipline. Kagaya na rito yung political thought. Okay? So, please take note that during classical antiquity, Uh, wala pang political science, okay? It's it's not as formal as political science nowadays. Pero, hindi ibig sabihin nun, wala na silang political thought. As a matter of fact, yung word na politics, sa kanila nagsimula sa mga Griego, ng classical antiquity. Okay? Sa ancient Greece noon, sila ay binubuo ng mga, hindi, hindi binubuo may uh, merong mga uh, uh, sa sa teritoryo ng ancient Greece no sa moderning Greece ngayon pagtitingnan natin uh, nung classical antiquity meron doong mga tinatawag na city-states okay city-states uh, sila ay maliliit in size pero sila ay uh, state at the same time because they have the government okay uh, alam nila yung territory nila meron silang sovereignty Ah, uh, meron silang population. Okay? So, they are city-states. Because if we are going to compare city-states during classical antiquity to the modern setting, it's nation-state, 'di ba? Pilipinas, United States, Singapore, Malaysia, Great Britain, France, may napakadaming nation-states ngayon. Ma mas malaki tayo yung size ng uh, nation states as compared with the uh, city-states kasi ngayon, nation states malaki yung uh, mas malaki yung territory, although hindi lahat, di ba? Malaki ang territory. Pero meron din tayong government, kasi state nga tayo eh. Meron tayong sovereignty. Meron din tayong population. Okay? So, ganon uh, ganun. Yung, uh, kaya tayo may nation states yung mga ganyang idea na dapat ay mayroong isang estado, nagsimula yan sa classical antiquity. It's a political thought, di ba? politics galing yan sa polis ang tawag ng mga Griego noon na ah, sa uh, kanilang mga city states ay polis okay so may idea na nga sila na dapat uh, aware sila dapat may sovereign I mean, uh, dapat uh, may territory may government sila alright right so uh, nung uh, nung panahon ng mga polis sa Ayon nga sa pagpapaliwanag ni Plato sa kanyang aklat na The Republic, kailangan ng leader ay uh, mahusay, philosopher king, matalino. Hindi dapat kung sino lang. Kasi the way they present the idea of politics way back then in classical antiquity is way more ideal it's really ideal. Hindi kagaya ngayon kapag narinig natin yung politics, parang ang dirty pakinggan na korupsyon, naalala natin yung mga politiko natin na they always associate politics with the acts of politicians. But during classical antiquity, they have presented it in an ideal way. Okay? Kailangan ng politics para mabigay ang uh, kasiyahan ng mga tao, mafulfill ang kanilang mga pangangailangan. So, we are uh, political animals, sabi nga ni Aristotel. So, uh, ibig sabihin, tayo ay uh, may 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 buhay talaga na nakadepende sa polis. Meron tayong public life, di ba? Hindi tayo, yung mga tao ng classical antiquity, okay, na concerned ay... Uh, eh, dapat maging makabuluhan at uh, sa tulong ng matalinong leader uh, ay uh, ma-achieve ng polis yung uh, tinatawag na just society. So in other words, meron na ba silang political thought definitely. The very word the very word politics came from them, 'di ba? Polis. everything uh, that concerns polis, 'yun yung politics. So meron na. So alam natin politics or uh, political science nowadays is a social science discipline because it's a social science that study uh, the political aspect of society. Okay? But in uh, classical antiquity, yung nag-emerge dito is not as formal as nowadays. It's a uh, political thought. Okay? Aside from political thought, ano pa ang nag-emerge during classical antiquity. Meron na rin silang mga uh, uh, geographic thought, 'di diba? Geography is also a social science disciplines. Sa geography pinag-aaralan yung interaction ng tao sa uh, kalikasan, sa environment, diba? Kasi minsan at uh, tayo ang kasaysayan natin, ang pamamaraan ng pamumuhay ng tao ay hinuhubog ng environment and so the other way around. So may kinalaman talaga ang ating kalikasan, ang ating kapeligiran sa buhay natin. Okay, yun ang pinaka-essence ng geography. Yan, meron na ba ang, ang uh, ganyang kaisipan ang mga tao ng classical antiquity? Meron silang geographic thought. Okay? Kasi kagaya nga ni Herodotus, eh, ba diba? siya yung uh, tinaguri ang father of history kasi siya yung uh, kauna-unahan na, na nagsulat ng detalyadong account regarding uh, important historical event and, and that is Persian War, 'di ba? Si Herodotus, uh, sinundan pa ni Thucydides na nagsulat ng uh, Peloponnesian War, 'di ba? Sila yung mga sinaunang historian natin eh. Uh, meron silang historical thought di ba? Hanggang ngayon may history tayo. Okay? Sinimulan ng mga magigiting na uh, historiador ng uh, classical antiquity. And history is also classified as social sciences, di ba? Although uh, it it is also classified as humanities, di ba? But since right now history is employing uh, uh, historiography or uh, parang uh, scientific method uh, para ma-ensure yung accuracy ng mga records na nakuha nila para ma-interpret ng accurate yung uh, past, di ba? So Social science din, ikinaklassify ang history. Okay, so may historical thought, <laughs> uh, meron na silang uh, political thought, geographic thought. Si Herodotus, for example, uh, para maintindihan niya o maikwento niya ng maayos yung Persian War, uh, kailangan niya maglakbay uh, sa teritoryo ng mga Griego, sa teritoryo ng mga Persia, na, at sa kanyang paglalakbaya, uh, ay kailangan niyang gumamit ng mga mapa. Okay? Alam natin yung mapa, isa 'yan sa pinakamahalagang uh, instrument sa geography, 'di ba? Para maintindihan natin uh, yung ating kalikasan. Kasi nakadepende doon yung ating buhay eh, yung magiging desisyon natin. 'Di ba? Kung alam natin, kung pamilyar tayo sa lugar, ay uh, mas uh, mapaunlad mapa natin yung sarili natin, mas makakapag-strategize -strategi tayo ng person war. Ganyan din ang ginagawa nila, nag-strategize sila. Yeah, Minamaximize nila yung uh, features ng uh, lupain uh, doon sa Mediterranean. All right? So uh, may geographic thought na nga talaga nung classical antiquity. Nakita natin yan di lang Herodotus, kundi sa iba't iba pang tao sa classical antiquity. All right? So meron din silang economic thought. Diba? Kasi yung word na uh, ec econom economics or economy, sa kanila din galing. Kaya nga, ang dami nga, ano, eh, comes from the Greek word. de ba? Diba? Yung mga, mga, may isip natin, bakit pagpag-aaral? Usually, it comes from the Greek word, ganyan. Eh kasi nga, sa kanila nagsimula. Okay, or at least doon tayo unang nakakita ng mga ebidensya na nagsisimula na nga yung mga ganoong kaisipan. Kagaya ng economics oiko means household, 'di ba? O ekonomiya. Parang kailangan mong i-manage yung sambahayan. Kailangan mong i-manage yung resources na gagamitin sa sambahayan mo. Okay? Kasi ikaw bilang political animal eh kukuha ka ng resources sa uh, sa polis ninyo, okay sa surroundings ninyo, pero alam naman natin na ang resources ay scarce. So you need to manage, okay, para matugunan ang walang katapusang pangangailangan ng household. Okay, so yung ganyang management, may ganyang kaisipan na, may economic thought na rin ah, ang classical antiquity and economics is a social science discipline. Alam natin yan, pinag-aaralan nga sa social studies ang economics, di ba? Although social studies is more integrative, di ba? Pag social science discipline kasi, specialized talaga siya, focus siya doon sa, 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 sa discipline, eh? sa pag-aaral na yon. Pag social studies kasi, it's, it's integrative. May geography, may history, may politics may economics pinaghalatas kuno contextualize pa ng teacher ganun sa araling panlipunan pero syempre social studies social sciences eh yan ang magkakaibigan na no economics is being studied in araling panlipunan economics definitely is a social science discipline Okay? But as early as classical antiquity, within this range of time, 8th century to 6th century AD, may economic thought na rin ang mga ancient Greeks. Ah, ang dami na palang mga uh, social science concept noon, no? or uh, social concepts noong uh, classical antiquity, di ba? Na napagyaman throughout the history na uh, di kalaunan ay na-formalized as academic discipline nagagamit natin to resolve ah uh, to resolve uh, social issues, social problems. Okay? So uh, salamat sa mga ninuno natin sa uh, classical antiquity mga Griyego. Okay, pero uh, teka lang, baka may nakalimutan ako. Meron meron na ba sila nga kaisipan na dapat mag-aral ng kultura? Meron, meron na rin. Kasi alam natin, di ba sa UCSP, pinag-aralan ninyo understanding culture, society, and politics. Okay, sa so first lesson nyo sa UCSP, alam ko, pa, pa, for you to understand culture, you need to understand or you need to explore anthropology, di ba? So, society, sociology, politics, political science. So, Anthropology, pinag-aaralan yung culture. Kailan ba nagsimula na ang tao ay naging interesado sa culture? Okay? So, ayon sa mga records, eh, sa ancient Greece, sa classical antiquity, may mga anthropological thought na rin yung mga tao. Ay, gamitin na rin nating example, ah, si Herodotus, ba diba, isinulat nga niya yung uh, Persian War. So, uh, alam niyo yung pelikulang 300, ah, di ba? So, syempre may mga revision ng pelikula na yan, pero yun yung Persian War na tinutukoy ko, yung uh, lab labanan nila Xerxes, tapos ng mga Spartan. Okay, so ngayon, para maintindihan, egriego kasi sa Herodotus, eh, para maintindihan niyo yung mga Persian doon sa digmaan na yun na he employed anthropological technique. Siyempre kung i-convert natin, it's anthropological technique. Okay? Uh, uh, Inaral niya yung kultura. Okay? N nang labas na kultura, hindi kultura nila. Although siyempre si Herodotus inaaral din niya yung kultura niya from the inside. Yung nasa labas nila, mga, mga Persian, kultura noon, inaaral din niya. So nagkaroon ng immersion. Immersion, uh, yung mga, ang tawag dito, participatio, uh, uh, ang dito, yung uh, pag-observe natin ng mga participants. Di ba ngayon sa modern anthropology, ginagawa natin yan? Okay, so, uh, kasi dati pa lang, classical antiquity, may mga ganyang thoughts na din yung mga Griego. So, you need to uh, really understand culture of others for you to understand others. Yan. Okay, so ang dami no, na mga social science discipline na, na I mean, mga social science thought na umusbong ng classical antiquity. Ang tanong, next question natin, kailan kaya ito na formalize or unti unting nga uh, nag-emerge as academic discipline? Yung mga gintong thought, mga geographic thought, mga political thought, economic thoughts. So, iisay-say natin yan na itong mga uh, historical period na inilagay ko dito sa aking presentation. So, after uh, yung, uh, yung, yung mga Griego noon na ay... Uh, ang tawag dito na, na na, na, napabagsak sila eh. okay yeah. hindi forever sila nga nasa golden age dumating yung point of time uh, in classical antiquity ang naghahari na or ang nagdominate na ng Europe, de ba? Europe length twice. <laughs> okay. Ay yung mga Romans. Okay. Kasi uh, sa first century, ay yung panahon ni Kristo na matay sa yung religion na Christianity ay unti-unting ipinakakalat pero hindi ito tanggap ng mga Romans nung una eventually ayon nga sa kasaysayan may emperador na naging kristyano, yung mga sumunod na emperador na Romano ay uh, ay uh, inadopt yung uh, Christianity parang naging imperial religion ang Christianity no pero wala rin forever sa Roman Empire 'yung Roman Empire basically inadapt niyo 'yung mga ideas eh ng uh, mga Griego din. Kaya hindi nagkakaala 'yung pilosopiya, 'yung mga beliefs, mga practices, uh, uh, 'yung paganism nga din, nakitang-kita no? na meron sa Greece, meron din sa Roma. Okay, pero wala nang forever. Sobrang lakas din ng Rome noon na sila ay napabagsak one time, okay, ng uh, mga barbaro. Ngayon, yung Roman Empire nahati siya into fragments. napaghati hatihan siya ng mga barbarians. So, uh nung uh, nangyari 'yon, fall of Roman Empire, ay eh, ayun na rin 'yung naging pagtatapos ng classical antiquity. Okay? Dito na tayo sa second period.